Hello mga ka-hybrid. Ang aking vlog na ito ay review sa aking naging mga binhi noong last year at saka ngayong second craft. Noong April 2020 ay tinamnan ko siya ng SL8 at ngayong nakaraang cropping ay ang aking naging binhi ay Longping 2096. I-review ko lang sa inyo kung sino yung mas magandang ang performance based dito sa aking naging experience sa iisang lupa na aking tinamnan last year versus ngayong year 2021. At disclaimer lang sa mga kapwa ko magsasaka na hindi po ako ahente ng SL8 o kaya Longping. Ito ay aking naging experience lang sa aking pagsasaka at sana ay kapulutan nyo rin ng aral kung sino yung mas maganda yung performance na variety ng palay para gawin nyo ring binhi sa inyong pagsasaka. Ito yung mga naging expenses ko last year versus ngayong 2021. So nung last year ay nagtanim ako ng SL8 at ngayong taon ay Longping 2096. So sa binhi, yung amount ng nagastos ko ay nung SL8 2,500, 18 kilos na yon. At sa Longping 2096 yung 18 kilos ay 7,500. Sa land preparation nung 2020 ay gumastos ako ng 10,000 at ngayong taon ay 6,000. So bumaba yung aking gastos sa land preparation. At sa pabunot naman ay 4,000 noong 2020 at 3,500 ngayong 2021. At sa patanim ay gumastos ako noong 2020 ng 5,500 at sa ngayong taon ay 5,000 lang. So sa inputs naman, kasama dyan yung mga fertilizer, pesticide, insecticide at herbicide. Noong 2020 ay 14,000 ang aking expenses at ngayong taon ay 8,000 lang, 8,800. So bumaba siya dahil umonti yung fertilizer na ginamit namin. Sa labor naman, which is yung 10% ng gross, ay noong 2020 ay 13,706 at ngayong taon ay 18,066. At sa harvester naman 10% din ng gross. So ayan yung total ng aking mga expenses nung last year kumpara ngayong year. Sa gross income naman nung last year na SL8 ang aking tanim ay ang total yield ko ay 143 kaban. At ngayong taon na Longping ang aking binhi ay 173 kaban ang inani. At sa average kilo per sacks naman, noong 2020 ay nag-average ng 54 kilos per kaban. At ngayong taon na Longping ang aking gamit ay nag-average ng 59 kilos per kaban. So tumaas siya ng 5 kilos per kaban yung average. Sunod yung total kilos. Nung last year ay
yung total kilos niya ay 7,722 at ngayong taon ay 10,207. So napakalaki ng tinaas ng total kilos ngayong Longping ang aking gamit. Sa price per kilo naman na naibenta ko nung last year ng 17.75 pesos per kilo at ngayong taon na Longping ang binhi ko ay naibenta ko siya ng 17.70 pesos per kilo. So ito yung gross sales ko nung last year, nakabenta ako ng 137,065.50 at ngayong Longping ang gamit ko ay tumaas yung gross sales ko ng 180,663.90. So tumaas siya ng 43,000 pesos. Ito yung net income ko nung last year na SL8 ang gamit ko ay ang net income ko ay 73,653.50 at ngayong Longping ang gamit ko ay kumita ako ng 112,601.90. So tumaas siya ng 40,000 pesos. Napakalaking bagay nun. Malaki talaga yung pasalamat ko sa aking binhi. At mga ka-hybrid, yung pagsasaka ay hindi isang sugal. So dapat mamili kayo ng magandang variety ng binhi na inyong itatanim para kumita rin kayo kagaya ko sa pagsasaka, dahil ang pagsasaka ay napakatagal na aantayin bago maani, tapos mapupunta lang sa di magandang kahihinatnan. So dapat maging aware kayo kung ano yung mga magagandang binhi ngayon. Napakadami ng mga binhi na matataas ang ani, lalong lalo na yung mga hybrid rice ngayon, at maganda pa yung mga bigas. So etong video na to ay inuulit ko, hindi po ito pagpo-promote sa mga kumpanya ng binhi, bagkus ito yung naging experience ko lang. May video po ako doon sa aking tanim na SL8 last year, at may video rin ako ng aking tanim na Longping kung magkano ang aking kinita ngayong taon. So ilalagay ko po yung mga video link dun sa description dyan sa baba para mapanood nyo at panoorin nyo rin yung mga ibang video ko pa about sa rice farming from seeds to harvest. So ang SL8 at yung Longping 2096 ay parehas na nagbigay sa akin ng malaking kita. So salamat sa SL Agritech at Longping Company, dahil ngayon ay kumikita na ako sa inyong mga magagandang variety ng binhi. At maraming salamat mga ka-hybrid sa panonood. Patuloy kayong mag-subscribe at
manood sa aking susunod pang video. Salamat.